ulit sa ating channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon po magluluto po tayo ng hardinera. Napakasarap po na recipe ito. Pwede nyo pong isama sa mga listahan nyo para sa Christmas. At ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayo dito cooking oil, garlic, onion, ang ating chicken bouillon, black ground pepper, carrot, red bell pepper, raisins, ketchup, ang ating ground pork, ang ating crushed pineapple, bread crumbs, meron po tayong ham, relish or pickled relish, ang ating pong cheese, at ibibit po natin tong 3 eggs mamaya. Okay, mainit na po yung ating pan. Ilalagay na po natin tong ating cooking oil. Tapos tong ating garlic. Igigisa muna po natin tong ating pork, ground pork, tapos mamaya po titimplahan pa natin siya ng mga iba pang ingredients natin at ilalagay natin sa steamer. Lagay na po natin itong onion. Ngayon, lalagay ko na po itong ating ground pork. Lang po natin siya. Pwede po kayong gumamit ng ground chicken dito, or kung gusto niyo ng beef, pwede rin po, o gusto niyo ng turkey. Kahit anong ground meat po, pwede niyo pong ilagay. Hintayin lang po natin maluto yung ating ground pork. Ay, ilalagay ko na po itong ating black ground pepper. At yung ating bouillon. Chicken bouillon po ito kasi wala po akong makitang pork na seasoning, kaya po ito na lang chicken ang ginamit ko. Tatakpan ko lang po siya ng mga 3 minutes para lang po maluto yung ating pork. Babalikan ko po kayo. After 3 minutes guys, ito na po yung ating ground pork. Iyaan na natin, mimix natin siya. Ayan, naluluto na ilalim niya. Ngayon, ang gagawin natin, susunod na natin itong ating carrots. Itong ating red bell pepper. Mix natin siya. Ngayon na-mix na natin siya, isusunod natin itong ating raisins. Mix natin ulit. Ayan, ganda na ng kulay niya. At tapos ibubuhos na po natin itong ating ketchup. ulit. Hayaan muna natin siya dito, uncover, para
drain ng konti yung sabaw. At lalakasan natin yung apoy. Ngayon po, medyo na-drain na yung ating sauce dito sa ating ground pork. I-off ko na po yung apoy at i-rest muna natin siya ng mga 15 to 20 minutes. I-off muna natin yung stove bago natin nilagay yung iba pang mga sangkap. For the meantime, habang hinihintay po natin siya lumamig ng konti, gagawin ko po yung para dun sa llanera natin, yung ating ipang design. Ito po tayo. Guys, meron tayo dito 3 llanera. Lalagyan natin siya ng butter sa baba. Nilagyan ko lang pala siya ng dahon ng saging para madaling tanggalin mamaya yung ating yung ating meat dito. Yan. Nilalagyan na natin sila lahat. Didesign na natin yung ating toppings. Bali, ganito. Magsusuot lang ako ng plastic. Tapos ilalagay natin itong itlog ng upside down. Yan. Sa gitna ng ating llanera. Yan, ganyan lang. I-design natin siya dyan. Lalagyan natin ng carrots dito. Yan. Tapos ng ating hotdogs. Natin siya ng konti. Bahala na kayo kung paano design ang gusto nyo gawin, pero ganyan lang muna. Gagawin natin yan. Yan, pwede na siguro yan. Tapos, pangalawa naman. Guys, eto na sila. Dinagdagan ko pa ng carrot sa gilid kasi sayang naman yung natira. Hindi ko na siya itatapon. Lagay ko na lang siya ulit. Ngayon, itong ating mixture, kumuha ko ng malinis na bowl. Lalagay natin dito para ma-mix natin na maayos. May natira pa ako ng mga pieces ng hotdog. Lalagay ko na lang din siya. Kinat ko siya ng maliliit. Ngayon, nilalagay na natin yung iba pang mga ingredients na natira. Itong ating, unahin na natin itong ating relish. Ating ham. Alam nyo, parang ano lang din to embutido. Kaya lang, kakaibahan lang niya, nasa llanera siya. Tapos, itong ating crushed pineapple. Mix muna natin. Ayan. Pero napakasarap po nito. Ngayon, nilalagay na natin itong ating breadcrumbs. Yung embutido, nilalagyan nila ng harina or cornstarch. Ito yung breadcrumbs. Pagkatapos yung ating cheese. Ayan. Kompleto na siya ngayon. Mix natin. Ayan. Bango-bango niya, guys. Naamoy nyo lang, Diyos ko. Bango. Tapos meron tayo ditong 3 eggs. Bibit natin siya.
Bubuhos natin dito yung eggs natin. Tapos imimix natin siya. Ayan, sarap niyang tignan, no? Pang Christmas talaga. Pwede nyo na subukan to. Ngayon, ilalagay na natin dito. Isa-isa, lalagyan natin ng ganito. Pupunuin natin siya, guys. Yan. Para makapal ang laman niya. Babalikan namin kayo pag natapos na namin to. Aayusin ko lang ng maganda para pwede na natin siyang steam. Ito guys, nalagyan na natin sila lahat. At ipo-flatten lang natin para magsiksik yung laman niya sa loob. Ayan. Pagkatapos kukuha tayo ng foil, tatakpan natin siya sa taas. Kasya yung ating 1.5 pound na pork dito sa 3 llanera, tsaka yung mga sangkap na binigay ko sa inyo. Ayan. Tatakpan lang natin siya ng ganito. Isa-isa. Ilalim. Tapos nagpainit na ng water sa steamer. Talagay na natin sila sa steamer. Ito. Lagyan natin sila dito. At steam natin sila ng 45 minutes to 1 hour. Takip. At natin dito. Yan. Maghintay tayo ng 45 minutes to 1 hour, guys. Babalikan ko kayo. Ito guys, buksan na natin sila. Talagang tinapos ko yung 1 hour para lutong-luto sila sa loob. Kaya o-open na natin sila. Pero may seconds na lang yan. Malapit na siyang matapos. Oh. Yan. Tapos na yung 1 hour. Ito na sila. I-off na natin yung stove, tapos i-rest ko muna sila dito sa cooling rack. Mamayang konti, pagka malamig na sila, bubuksan natin yung isa at ipapakita ko sa inyo. Okay? Lalagay ko muna sila dito sa cooling rack. See you later, guys. Guys, ito na sila, oh. Silipin natin yung isa. Tingnan natin kung okay siya. Yan, oh. Sarap, oh. Makikita natin mamaya yan pag binuhos natin sa plato. Papakita ko sa inyo. Okay. Sila. Okay guys, malamig na tong ating hardinera. Ito na siya, oh. Ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung anuhin natin yung gilid para maibuhos natin sa ating plate. Medyo ano pa siya ng konti, medyo mainit pa. Pero papakita ko na sa inyo. So, ilagay natin siya dito. Ito na po ang ating hardinera. Tingnan nyo, napakasarap niya. Please don't forget to like and subscribe our video, guys. Maraming salamat po sa panonood. Paki-watch nyo rin po yung other videos namin. Marami po kaming masasarap na recipe doon. Huwag nyo po kalimutan, Lutong Pinoy sa Amerika. Maraming salamat po and ingat po tayong lahat. God bless. Ito na po ang ating hardinera. Ayan.